Alright guys, this is Randy Drives Vlog. Yun mga ka-drives, dito po tayo sa Tunay Beach Resort. Sa Pindasan po to mga ka-drives, no? Panibagong araw po natin sa vlog. So ngayon mga ka-drives, tingnan nyo po kung ano yung iba-vlog natin ngayong araw mga ka-drives. Kung ano yung kaganapan po dito. Abangan! Ako si Princess. Alright! Alright! Yeah! Dodong! Alright! Alright mga ka-drives, tapos na po tayo sa Tunay. Lipat po tayo na Beach View Resort. Tara na! Ang init na pagtanggap niyo yung mga tao. Init daw ng pagtanggap ng mga tao. Wow! Dito lang po yan sa Pindasan Fireworks. Alright! So yun mga ka-drives, nagkakisayahan. Hindi ko alam kung ano yan dyan mga ka-drives, no? Pero mayroong fireworks po sila doon. Fireworks display. Yan, no? So, kita nyo mga ka-drives, ang ganda niyan. Siguro yan mga ka-drives, mga ano lang yan, mga isang oras yan, mga 30 minutes. Sa mga ganyan. Pagkakalam ko, basta mga ganyang fireworks. Iba't ibang display na yun. Ayun, ayun. Fireworks display. Dito lang po yan sa... Yun, dito mga ka-drives na sa Pindasan po kami. Pero yung fireworks display mga ka-drives dito po yan sa Copiat Island. So, hindi ko alam kung ano yan dyan. No? Kung meron silang sineselebrate po nila yung kung ano man dyan. Pero salamat dyan sa fireworks display nila. Maganda yung vlog natin ngayon. Wow! Ayun, yung mga ka-drive, kasalukuyan pong burnout po dito sa Pindasan Beach Resort. Beach View. Sorry guys, nagkamali. Andyan pala si Kuya sa likod. Dinaruan ako sa likod ko. Yun mga ka-drive. Kanina, nanggaling tayo dun sa Tunay Beach Resort. Ngayon, lumipad naman tayo dito sa beach. Oy, nag-aeroplano pala tayo Kuya. Plano kami. Ay, hindi pala kami may plano. May pakpak pala kami. Yung mga ka-drive, yung ano, fire display kanina mga ka-drive. Di ba po tapos yung fire display kanina? Pagkatapos ba Kuya? Pagkatapos ng fire display na burnout o bago nag... Bago ng fireworks display, Ayun, brown out. so kasalukuyan Timing kanina. talaga. Really, nigga? Timing. Timing yung pagpa-fireworks nila. So yun, mga ka-drive, dito na po tayo sa ano, sa Beach View. Galing po tayo ng ano Kuya? Kaya kung Saan tayo galing Kuya? sa Tunay Beach Resort. Oo, tama. Ngayon, nandito na Doon tayo tayo, sa... detour lang tayo doon Kuya. Ha? Saan tayo nag-tunay? Saan tayo nag-detour kaya sa Tunay Beach Resort? Oo. Tapos, pumunta Dito- kami dito sa Beach View Resort. Oh, ano tayong gawin natin ngayon Kuya? Kung gusto nyong Uy. kung gusto nyong mag-swimming dito, pumunta na kayo. Huwag na kong mag-atubili. Dahil overnight, 1, 2, Good. 13 persons lang kayo. Kaya, punta na. Libre ka kung siya. Ayun. Kita nyo kung gano'n ka-jolly si Kuya. Alright, hanggang mamaya tingnan po natin kung anong susunod nating kabanata. 4, 3, 2, intro! Ayun guys, wala pa akong maisip na intro. para maaliw kayo, ito na lang. Sige, Gawa-gawa intro, na big lang. pa. Gawa-gawa na lang to. 5, 4, 3, 2. Yeah. Let's party. Put your hands up. Yeah.
Ngayon lang guys. Oh, yun lang. Huwag na kayong tumingin. Baka mahulog kayo. Morning guys! What's up? What's up, madam? Yun mga ka-drives, dito pa rin po tayo sa beach view. Magandang umaga. So kagabi mga ka-drives na walang ilaw pag video natin. Pero maganda kasi mayroong fireworks display. So, ngayon mga ka-drives, tanungin natin yung umaga natin kung paano mga galawan, liguan natin mga ka-drives. Tsaka pang mag-uwi. Ayun, mga fans natin sa likod. Kumusta kayo dyan? Saan kayo galing, sir? Yun mga ka-drives na tingnan natin pag-uwi natin kung gaano ka-jolly yung uwian natin pa-uwi ng Davao. Alright! Kaway naman dyan. Good morning. Hello, sir. Ano gawin dyan, sir? Sige daw. Oh, good morning guys. Dito po Alright. ngayon sa Pindatan at kasama ko po yung buong pamilya ko at saka yung side ng asawa ko ngayon at saka halika muna dito at magluluto muna tayo dito. Halika. At saka magluluto muna tayo ng pang-amusan natin at saka ito, dito. Ano po tayong Uy! Ano tawag dito po? Nahulog. Macaroni at saka yung doon po yung asawa ko nagluluto ng Nung ano po? yung almusal. Hi! Almusal. At saka itlog, tapos saka iba pa. At saka Halika, halika, punta ka muna dito kayo guys. Sige, ano sunod? Sige, ano sunod? Ito po. Ito po Ito yung mga- po, ay. yung asawa ko po, yung partner ko sa habang buhay. Nagdala tayo ng lutuan. Ito yung butin kas. Oy! Luluto tayo ngayon, Ay, ay. pang almusal. Oy! So, balik muna tayo mamaya kas ha, magluluto muna tayo. Goodbye. Ayun mga ka-drives. Dito po tayo sa Carmen. Magbabalot muna tayo mga ka-drives, no? So, ngayong araw mga ka-drives, malapit na po matapos itong vlog natin. Ayan si Kuya, oh. Hey guys. Alright. Hi guys daw. And then, pauwi na rin tayo. Daan tayo dito sa Carmen para sa balutan. Actually, balot ni Malu. Yan mga ka-drive. Maya-maya, outro na po tayo. Ayan mga ka-drive, kain-kain po tayo ng balot ni Malu. Ayun. Malupit. Alright. Malubulutan, pumunta na kayo dito. Masarap yung mga balot nila dito. Intro. Bitin. Kain. Sige, umulan mo daw kain. Kuya, Dapat, dapat ano? Ganun kain ng balot. bibiyak kayo ng balot. Oy. Huwag dito sa, Sa kahoy. oh, Dito. dapat dyan, sa ulo. Dyan sa ulo. Lagyan sa ulo nyo, pwede nyo biyakin sa ulo nyo yan. Oo, kita yung malupitang pagbiyak ng balot. Yan guys, Ganyan. sarap na ito. Sarap niyan. Kain tayo guys. Kain tayo, lagyan ng suka. Huwag na kayong manood kasi baka Masarap. masarapan ganyan. Tapos Oy. wala pa yung kinakain. Uy. Tapos lagyan ng asin. Ay, saan yung, Uy, saan yung nawala? saan Hindi makalabas. hindi makalabas yung pangkarawa? Alright. Yes, sir. Sarap yung balot, sir. Masarap. Masarap. Paano mo ma-explain, sir, kung gano'n kasarap? Hindi ko ma-experience, sobrang sarap. Ulit na balot na yan. Kung balot, parang balot talaga. Oh. Yeah. Mukhang hindi pa rin Ay, parang hindi yan. Pagkakaalam ko, sir, walang yung Antok, Pinoy. itin. Parang Pinoy hindi to. itin yan, sir. Pinoy to. Ha? Pinoy. Pinoy. Akala ko 19, hindi itin. Walang laman. Eh, Naghahanap nga ako yung dalaga walang dalaga. Uy! tingnan mo. Sabi niya balot yung kinakain niya. Tingnan mo, Penoy lang pala. Pinoy lang pala. Masarap daw. Alright.
Alright mga ka-drives. Okay. So yun guys, ngayon tapos na yung vlog namin at sana panoorin niyo yung full video. Ilalagay lang namin yung links para YouTube channel ni Kuya Randy Drives. Ngayon, kung hindi nyo pa panoorin yung buong video, nanagot nyo. Yun guys, kung nagustuhan niyo po yung vlog natin, please like, share, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa ating mga bagong video. Alright, this is Randy Drive signing out. Peace out! Kalos ako, kalos.